Bah, may mga nawawalang ganso rito. Pwede na to, pangpulutan. Huliin ko kaya. Oh, dalawa, lalaki pa naman. Oh. Ano? Oh. Mga mo, pwede na to. Tsagaan, oh. Ayan. Oh. Yung mga wild yan. Oh. Oh, galit, galit. Galit, oh. So, kailan, puntahan naman natin yung lighthouse nila. Isa sa mga favorite kong puntahan yan. Actually, may ano pa nga ako niyan eh. Frame. Bumili pa ako ng frame. Puntahan natin. Ayan lang, oh. Malapit. So, dyan lang kayo. Pupuntahan natin. Tara! Tignan nyo itong araw na to ha. Vancouver, 92 kilometers. London. Mabasa nyo ba yan? Oh. Yan. Seattle. Malapit pala ng Seattle dito. 125 kilometers. San Francisco, Vancouver, Langley. Ibig sabihin ng Seattle, tatawid ka lang. Hindi. Tatawid ka lang talaga ng dagat. Yan. Siguro yan, yung bundok na yan, Seattle na. Yan. Ayan, lapit na tayo. Ayan, dito na tayo sa malapit. Ayan o. Ayan. Pasukin natin yan. Check na tayo. Napakaganda ng view rito, oh. Nakaka-relax. Oh. Tingnan natin yung hagdan. Ayan, oh. Ayan. Dito muna tayo sa kabila. Ano kayo meron dito? Wow. Yung heater nila, lutuan. Lutuan nila dito. Oh, ito pala yung mga gamit nila. Ang ganda magandang barko na to.
gabi sa barito. Ito pala loob na ito. Yeah, we call it. Yeah, it's a gradient. It is. So nice. Ito yung lighthouse. Light. Isn't that cool? Are you guys right on the boat? Yeah, like that. Did you see anything? Wow, napakagandang tanawin, oh. Wow. Ayan, oh. Wow. Ayan ang view. Nice view. Oh. Bata, namamasyal, oh. Hindi namamasyal ng mga bata rito. Okay, maraming salamat kay Lian. At dito nagtatapos ang journey natin ngayong araw. At marami pa tayong pupuntang journey. Basta samahan nyo lang ako. Paki-subscribe na rin. Paki-click yung notification button niya. At marami pa tayong pupuntahan dito sa Canada na hindi pa natin napupuntahan. So, salamat!